Kasi main problem pa yung about sa last, kung paano po ma-overcome. Pag mas importante yung pangarap mo kesa sa putang ng titi mo, you have your human nature, may pantog kang napupuno. Given factor na yan sa mga lalaki. Isipin mo ngayon yung konsepto na kailangan mong ma-distract. Diyan ngayon papasok yung magandang distraction. Kasi hindi naman lahat ng distraction masama eh. Pag halimbawa, galit na galit ka na, kailangan mo ma-distract. Kasi hindi mo gugustuhin yung konsepto na meron kang nagawang wala sa lugar. Dahil lang sa sobrang tindi ng galit mo, tapos hindi mo na ngayon mabawi yung nagawa mo. Eh, katulad niyan, ilibog mo. O ngayon, ano gagawin mo? Istorbohin mo sarili mo. Paano istorbo sa sarili? Gawan mo yung sarili mo ng bagay na kapakipakinabang na doon mo itutuon yung attention mo na mas importante dapat yung kaysa sa titi mo. Isipin mo, as much as yung mga babae, pag magkaka-menstruation ka, given factor yung putang ng pagtatantrums mo, yung isang matalinong lalaki, kino-consider yan. Ganon din naman yung konsepto ng isang matalinong babae na maintindihan mo yung lalaki pagka puno ang pantog niya, may libog yan. Eh yung iba, babae ka, putang ina mo, hindi mo pinagbibigay asawa mo, gaga ka, tangina, kaya nga nag-asawa yan, para may kakantutan siya eh. Walang halong kagaguhan, diretsahan lang tayo. Isa sa mga dahilan kung bakit nagsisipag-asawa ang mga lalaki, para meron na siyang regular na partner na hindi kung kani-kanino siyang tae dumadapo na para langaw. Isa sa mga dahilan yan kung bakit may mga lalaki nagsisipag-asawa. Kasi yan din naman sinasabi ni Pablo sa Biblia eh, di ba? Tingnan mo sa Muslim, pinapayagan, sundalo ka, na destino kayo sa malayong lugar, pwede kang mag-asawa dun sa malayong lugar kung saan ka nandun. Mga lalaki, ikonsidera mo na kaya baka nagtatantrums yan jowa mo kasi baka magkakaroon na siya. Huwag kang tanga, huwag kang bobo para isipin sa lahat ng panahon na payapa ang isip mo sa kasama mo sa buhay at isang beses lang naman o dalawang beses lang nagtantrums, eh parang masama na agad ang ugali niya. Huwag kang ganyan sa asawa mo. Hoy, konsidera mo na pag magkakaroon ng babae, mainit ang ulo niyan. Huwag mo nang ihisen, putang ina ka. Ikaw naman babae, nagjowa-jowa ka, hindi mo pa pala ibibigay ang putang inang pepe mo at hindi ka pa pala willing magpakasal, bakit ka nagjowang hindot ka? Ito pa malupit, bakit ka kasi pumili ng putang inang butatang lalaki na hindi mo pala gustong makasama habang buhay? O ngayon, nung kinantot ka, nabuo ngayon, o ano ngayon ang nangyari? Naging single mother ka. Bakit? Ang tanga mo kasi pumili eh. Simple lang naman ang lipunan eh, di ba? Hindi tayo magkakaroon ng maraming butatang tao kung sana kayong mga yung mga babae kayo, tinatakpan nyo yung putang inang pepe nyo pag irresponsable yung lalaki. Ba't sino ba nanliligaw? Babae ba nanliligaw sa lalaki? Hindi naman eh, lalaki nanliligaw. Umpisa pa lang, alam mo nang gago yan, pakantog ka pa dyan, putang ina mo, pinutok tuloy sa loob. Tapos ngayon, sasabihin mo na, biktima ka. Nabili ka nga kasi na si Raul na lalaki na akala mo kaya mo ayusin, tanga. O ngayon, you pay the consequence of your actions. Huwag ka magpa-victim. Ito naman mga gago na lalaki to, putang ina mo kasi. Pag wala ka pa kasing pera, huwag ka mag-anak, gago. Ano ka katanga para putang ina? Alam mo na nga, wala ka pang pambiling gatas. Alam mo, wala ka pang parenta. Pagkain mo lang mismo, hindi mo pa sigurado kung saan mo kukunin. Nagjowa ka pa, kinantot mo ba, pinutok mo pa sa loob. Putang ina mo, bobo mo eh. Tapos ngayon, magre-reklamo ka ngayon. Dami ko ikang anak eh. Si kasalanan ng gobyerno, babamil. Putang ina mo, sabi ko sa pakyo ka, putang ina mo, bobo ka. Nagparami ka kasi ng anak, takina mo. Sino ba kasi nagsabi mag-anak ka, gago? Hanggang sa dulo, mananatili pa rin akong sumasagot ng mga tanong. Mananatili akong hindi interesado sa politika. Mananatili akong hindi interesado sa pera. Mananatili akong hindi interesado sa kasikatan, sa kayamanan, sa kapangyarihan, sa katanyagan. Mananatili pa rin akong sumasagot sa mga tanong ninyo sa pag-ibig,